Hi, kumusta po kayo? Welcome back to our channel. For today video, magka-camping tayo nila Ma'am Violet, Sir Aljon, and Digoy. So yung iba isusunod na lang. So tara, samahan nyo kami dito. So bagong adventure uli. Tara. So magpapaapoy muna. So yung isa nakarating na doon. Tugnaw. Nagtutugnaw na siya. Nag-make up ka na dito. At saka yung tenga. So ganda ng ng sunset tuloy . So mag-hi ka muna. Hi! Tugnaw na. So si Sir ang bahala sa paapoy. Hi vlog! Welcome to my guys! Ganda ng sunset . So doon sa dulo may nagkukudkod ng yelo doon . Oh, ito saan yan? Ayan. Ayan, pakita ka. Ayan. Para siyang mini bulldozer. Tapos meron din nagka-camp doon. Yung isa layo na ng dalo . Yan. Ito saan ka din Si Oscar? Si Oscar. So ito yung ginagawa namin every week. Pang tanggal ng stress. Oo. Stress kami sa pagkaturo. Hindi man nilili. Apoy na yan. Hindi ka pa makapirate yan. Paano? Maglagyan mo naman ng kwan mo. Kahit hindi tayo mag-gano Last time is puno na ng snow dito. Kaya lang umulan, medyo natunaw.
Wala na yung mga lalakad kanina. Ibigay talaga yung foil. Nagpaduong kiring. Ha? Mabungka ko na dyan. Kung idit sa rin na. Pati yung anak mo, sir. Oy! Binabati ko yung mga anak ko nandyan sa Cebu. Si Tuskian at Tuskili. Sila tatay, sir. Hi guys, binabati ko pala yung taga Cebu, Mandaue City at saka Consolacion. Langtad Elementary School teachers. Yan na nasabi dire. Kasabot ako. Kasabot ako yung sinasabi nila. Okay. So, nakagawa tayong tent. Oh, hala, huwag ka ng cellphone di ay. So may bisita tayo. Ito sila. Parang ang angas mag ano.
talaga ni Sir Mi. Asawa ka guys. Nice. Hi! Ganda na ng Yukon. Long time. It's been a years. Yeah. Tapos doon pwede ka magpwede. Wow, parang inano ng ano ba? Ng yun, yung tungkod ni ano? Ano yun yung sa Thor. Walang Thor sa Bible. Okay. Mas nalungkot ka. Nakalimutan na talaga ng asawa ko. Nakatawag. Oh, kaya sabi ni Digoy, si Mami, bakit di tumawag? Tumawag ako ilang beses. Wala namang sumagot. Sino naka-boarding doon? Walang pa. Paglamingin ka. Nasa palang doon. Ano, $5. Ano ko na? Mabuti, dinala ko talaga itong boots na pang pinom. Sabi ni Mama, dala ka ng boots para sa baha. May isang kilong bitchin, isang kilong asin, isang kilong chlorine, at hinugasan sa merienda. Ilang oras ba dapat yung mo? Natuyo na rin yung ano Natin. Sana talaga. Saan yung nagsaslide-slide kayo na? Doon gusto mo pumunta. Tara. Dito na, yan lang. Higit na. Kasi umaya. Picture ka ng adlaw. Tara kayo ngayon. Ano? May araw pa. Punta daw ko. Ganda na yun. Tara. Anong sinabi mo, te? Hindi na naintindihan. Nagiging crazy na tayo ha. I need speech. Ako gaya ng mga estudyante natin. Nakarang punong-puno na ng yelo to. Na ano siya, sa ulan. After namin magsundan. Oo nga eh. Wala na yung inspiration yung dalawa. Ay, wala naman.
Ganda ng sunset talaga ah. Ito yung pampatanggal ng stress ba. Ganda na ano. Sabi niya na Ay, wow! Ito na yung isda. Huli ka na. Nakikita ka sana mga Uy, sinabi talaga sir yun ni ano. Yung ano natin ma'am sa Yukon, yung kasama natin sila sir. Ha? Yung sa may dumpster. Natira sa ulam ay sa ano, isda. Natira sa isda. Usog. Usog. Lami. Lami. One, two, three. Go! Diba naglaro yung mga bata? Nakaraan diba may stick ako? Ginaganon ko lang yung stick ko. Para sa drone. So dito na po nagtatapos ang ating vlog for today. Sana nag-enjoy kayo sa panonood. See you next vlog. Bye na! Bye na! Parang sir nakaano siya. sinabihan niya na sabi niya. Salamat sa panonood. See you next vlog.